Buhay Patchoy. Kami po ang grupo ng mga catechist na nagtuturo dito sa ating public school, ang San Agustin Elementary School Extension, dito sa tabi ng ating guardhouse. Kami po ay nagtuturo every Friday morning from grades 1 to 6. Tignan po ninyo ang aking mga kasama. Kami pong lahat ay mga retarded public school teachers. Although, mali-mali. Hindi retarded. Retired public school teachers. Kaya pag sinasabing retired, mga seniors na po. Kami po ay mga seniors, pero may asim pa. Kami po ay naghanda ng isang number para ma-share sa inyo ang mga karanasan ng isang katekista sa pagtuturo ng mga public school children. Ito po, bilang na ito ay inihanda namin, bali kahapon lang. Kasi hindi naman po kami mga slow learners. Mga karanasan po namin sa pagtuturo na may makikita ninyo ang mga konting hirap na dinaranas ng isang katekista, pero sa bandang huli, may kasamang ligaya. Panoorin po natin. Good evening, children. Hey, ma'am, teacher. Good evening po. I'm Del, your teacher. I will be your teacher in religion. Kumusta kayo? Okay, our lesson for today is how to make the sign of the cross. Bang Catholics malaman ang sign of the cross? Lahat ng Catholic dapat alam ang sign of the cross. Kasi ito ang simbolo ng Kristyanismo ng mga Katoliko. One more mic. Okay. Lilia, napano ka? Bakit ang lungkot-lungkot ng itsura mo? Napano ka? Kasi po, teacher, gutom na po ako. Hindi po ako kumain. Tapos napuyat pa po ako kagabi kasi ang nanay at tatay ko po nag-aaway. Ang ingay-ingay nila. O bakit sila nag-aaway? Ang tatay ko po kasi nagsabong. Tapos natalo po siya. Pati po yung pambili namin ng pagkain natalo. Kaya wala po kaming pagkain. Teacher, sakit na po ng tiyan ko. Gutom na po ako. Ay, teka. Alam ko merong biscuit dito sa bag ko. Sandali, anak. Hahanap ako. Oh, may biscuit, oh. Ay, salamat po, teacher. Ang sarap-sarap nito. Thank you, teacher. Oh, mga bata, pagka merong magugutom kayong kaklase, bigyan ninyo ng pagkain, ha? Lakasan naman yung sagot. Ano ba ginagawa mo, Risa? Ba't hindi ka mapakali? Ano yan? Naku, teacher, tignan naman po yung upuan ko. Hindi po ako makaupo na maayos kasi walang isang paa para kung babagsak na. Sus, naman po, ko. teacher. Teka, sandali. Alam ko may dala akong martilyo sa bag ko eh. At saka pa ako. Tingnan ko nga. O, tingnan ninyo ha. Tuturuan ko yung mag-repair ng upuan. Marunong ka, teacher? Ang galing-galing ni teacher? Ay, ayan. O, pwede na ba, Risa? Pwede na? Thank you very much po, teacher. Oo, Flor. Ano ba? Magsimula na tayo sa ating klase. O. Flor, ano ka? Anong nangyayari Kasi sa'yo? po, teacher, ang baho-baho po. Ito pong katabi ko parang napupo. Ha? Diyos ko? Ano? Pupo, baho-baho po.
halika anak. Halika. Lilinisin kita, halika. Diyos ko, yung italakad. Baho. Ay, salamat. Naalis din ang amoy. Diyos ko. Dikso yung may gisa ni sabong ko. O sige. Magsimula tayo na kay lisuntahan mo man, ba't nantin? Eh, kinayayong pisan. Arsenya! Biasa ka mahuros. Ay, po sasabihin, teacher. Bakit? Pipiya po. Ama ko lang kayo. Ay, Diyos ko. Pipiya palargo. Ay, dapat i-enroll kayo ng Sabado at in tamang sped class kayo for special children. Bayang mabiyasang sign language, ne? So, i-enroll kayo ng Sabado, kayo ng kumbinto, kayo ng idam. Okay? O, sige. Mag-umpisa tayo na kayo lesson tamo. Magtahimik kayo. Ha? Ninano naman ito. Ninano ka. Teacher, iya po, dia musak na ako. Ini karaya, iya po yung sugat ko. Ano yung karaya, aroy ko. Teacher, hindi ko po sinasadya. Oo, yun na naman ka na sa sadyan. Pasori ka. Sorry. Ay, Diyos ko. Okay. Hay, balo pa din beta dahil kaya bag ko eh. Ay, salamat at yung beta dahil. O, sige. Hulwang kaya sugatayan. Thank you, teacher. Mato, si Mapin yung bag ko kompleto ya. Hay, Teacher, may I urinate? ay, ako, punta na kami. Mina ka, hindi ko anak ko. Oh, Emma. Hay, o teta, ko niya to resign of the cross. Emma, namin tinat kay lupa mo. Ano yung nasa ilong mo? Teacher, naman po din natitayin. Ano yan? Sipon niya po. Sipon. Malalaso niya po yung araw na sipon. Tala mo po, contents. Sus! O, Emma, hindi ka pa ba pinagagamot ng nanay mo? Hindi po, kasi sabi niya, pinagli daw ako sa sipon. Ay, Diyos! Ganun ba yun? Ha? Sandali. Alam ko meron akong tissue dito. Ay, ito, meron. O sige, punasan mo yan si Punda yan. O. Ay, Diyos ko, hindi na ako nakapagsimula. Thank you po, teacher. Tingnan ninyo si Cora. Gayahin nga ninyo si Cora. Napakatahimik. O, tahimik na tahimik. Siya sana ang maging idolo ninyo. Hindi malikot. Teacher niya po tahimik yan. May nga paline naman po kanya niya, bubulag. Diyos ko. Na magdolo po mga paliyo. Nagpupo na kami, napali ka pa. Tamo. Ating kumbasan. Bag kompleto ya, oh. Sige, kuskusan tamo. Po, tami tarulas kayo. Kuskusan tamo. Kabalik. Ay, Diyos ko. Megi sa ling oras. Kaya ito rin sign of the cross. Makanan ka nini. Pagkabalo na nga mo tayo hindi. Nagsabi-sabi niyo. Diyos ko. Niya sana may stroke pa si Bayo bahaling nila Kuya Santing. Diyan nila Kuya Santing, niya sana may stroke pa si Bayo. Kung sa bagay, nakalak man naturo nantin. Naturuan ko sila ng values. Naturuan ko sila ng skills. Biro mo, values. Tinuruan ko sila kung paano maging mabait, mapagmahal sa kapwa. Tinuruan ko sila ng paglilinis ng katawan. Naturuan ko pa sila ng skills. Carpentry skills.
medical skills. Nano pang buriran eh. Kaswelo ra. Sila ay matututo na at magiging mabuting mamamayan sa ating komunidad at parokya sa hinaharap. Dahil natututo sila ng mga values. Okay? Goodbye, children. Okay, see you on Friday. Okay, bye-bye po.